guys! Welcome to our vlog. Video? Oo. Video pala. Vlogger eh. Vlogger. This is the Vlogger vlogger. na walang view. We're Diba? Ano tip nga tayo bagak? We're heading Abu Dhabi Mall. Mag-picture-picture lang. Gagawin. Yan. Ato yun mabalin mi nga ilako ato. Yung may sana nga ano. Siyo ti gumatang tag 20 pesos lang. Ano naman ang presyo? Hindi ako na-copy yan. 20 lang. Tag 20 lang. Grabe siya. Ilan ang gusto mo? $500,000 daw. Grabe sila. Hindi may price. Magkano? Who's available dyan? She's single, ready to mingle. Bentang-benta. Sino pa ang mga ano dyan? Baka may gusto ko yung ireto. Maraming single dito. Charot. Grabe doon. Walking distance. She's Ate Regina from Ilocos Norte. Shout out sa taga Ilocos Norte dyan. Sumunong tingin dito. Ay, Si Princess Pangasinan. Prinsesa, taga Pangasinan. Ilocos Sur. Ilocos Sur. Ay, ikakasal na siya sa ano. Kailan kayo kakasal? Invite them. Yan lang. It's not yet sure what is the day, but You are invited all, guys. Pinas o you ay iba? Ate Annabelle, the vlogger from Ilocos Sur also. And Ate, ano agad mo ate? Ate Tiffany from Ilocos Norte. And Ate Marlene from Manila. Mapukpukaw Street. Mapugpukaw Street. Taga Mapugpukaw Street. And Ate Raven from Kalinga. Shout out sa mga taga Kalinga dyan. And of course, I'm from Isabela. Isabela, Philippines. Single na single yan. Wala ka. Doon ka matakator. Ay, kaya nga mas madaming mga taga Ilocos. Arat na. Intayon. Ilocos. Ayun. Abu Dhabi Mall. Intayon dyan, Abu Dhabi Mall. Intay lang ag picture-picture. Tawan ti makarkwarta, bye! Eto, malapit na. Ilang hakbang na lang. Ay! Mga 500 steps na lang makakarating na kami sa aming destinasyon, guys. Magandang maglakad-lakad ngayon dahil maganda ang panahon. Medyo malamig na siya. So, kaysa mag-taxi kami, mag-burns na lang kami ng fans, di ba? Yan na yung Abu Dhabi Mall, guys. This is the Abu Dhabi. Ano yung Abu Dhabi Mall, oh? Di ba? Kala mo ano lang siya. Hindi mo malalaman na mall siya kasi ganyan yung ano niya. Tas yung Jollibee. Jollibee. Jollibee, Jollibee. Guys. Ayan na sila, guys. Oh, yan na oh, Abu Dhabi Mall. We're here in Abu Dhabi Mall, guys. Ay, nandyan na yung winter. Welcome to Abu Dhabi Mall.
Oo. Oy, ante, picture tayo yan, ante. O, dali picture kayo dito, dali. Winter village. Guys, we are here now in Abu Dhabi Mall, inside Abu Dhabi Mall. Look, ang ganda ng ano nila, Christmas decor, di ba? Bongga. Winter Village nila. Oh, ganda-ganda. Oh, look. The giant Christmas tree. Welcome to Winter Village. Home of the holidays. Picture lang. Here at Abu Dhabi Mall. Hindi nila binabago. Ha? Puro laging ganito. Yun yung tema nila siguro. Yan. Sige. Nya, napintas. Napintas ni Petcherio. Sige na. Nagpipintas na bigay picture ko. Nagalas mo ang picture mo. Nagpipintas ko. Tama na. Yeah, ito na. Ay, ba't nagpasok pa tayo dyan? Oo, okay lang. Sana nga. Nya, ti problema may ante. Problema ni ante. Manipod kada gitoy nga babalasang, iyebkas mi man iti, nagasat, naragsak, nabaligian, wenno nabendisyonan, nga Paskwa iti tunggal may sa kada tayo nga awan. Iti labas na sa dinuman ti ayan tayo ita nga kanito. Ayan, ni Apo Diyos iso tagtultuloy, nga mang tarabay, ken mang ted iti kapya, tal na iti tumunggal may sa. Ayan, picture habang may film, ganun. Yan. So, salamat sa mga nakasama nating naglakad-lakad today. Pauwi na kami. Ay, hindi pa pala. Galing na kaming Abu Dhabi Mall, nagdawar-dawar lang. May nabili namang ballpen. Tapos ngayon, may matadaanan naman kaming shop. Let's visit. Come with us, guys. Pupunta kami sa Grand Emirates. Yan, nadaanan natin. Kainan. Time check muna tayo, guys. Our time is 3:41. Yung mga kasama ko. Nagbayag damag na, guys. We are here now in Grand Emirates. Punta na lang tayo sa entrance niya, guys. Ket oras nga rodan ti panag-aawed, ayan, talaga nga naanos, when napingit nga nagnag iti nagsila iti pinakbet, ken paksew ita nga aldaw. Ayan, shout out, ading Jevergen nga napintas, iti anos mo, when gagit mo nga nag-video, iti na ito nga, video tayo itang aldaw. So, salamat sa lahat, and stay safe, and God bless wherever we are. Bye-bye!